Papunta kami sa mall ngayon kasi yung anak ko na 1-year-old, pagugupitan ko yung yung buhok niya. So, first time niya. Oh no! First time niyang gupitan ng hair. That's a good Yan idea. siya. Shan! Hi! Uy! Shan! Lucas! Shan! Yan. Yan ang kanyang hair. Mataas na ang kanyang buhok. Hairdo. So, maglalakad na lang kami mga kaibigan kasi wala kaming car. Kaya, maglalakad na lang kami. Ay! Ay! Yan! Ito na kami sa dito kami sa taxi. Taxi na open door. So, andito na kami ngayon sa mall, mga kaibigan. Papunta kami ngayon sa salon. So, ayan na. Andito na kami sa Hairs and Nails. Papasok na kami. Tangag daw eh. Oh, baby. Wow. Tingnan mo, Bio. Wala. Wow. Hello. Hindi siya gumagalaw mga kaibigan. 2,000 years later. 20 minutes later, moments later. Wow, new look na, new hair. Shan. Shani. Nilabot. Okay na. Titingin sa pa. Wow, new look na, new hair. Ay. Shan. So, ayun na mga kaibigan, tapos na. Ayaw. Snoop Dogg. Shan. Kaya magbuhok ay. Ayaw ba?